namamasyal tayo ngayong gabi, tanghali. Ayan, welcome back to my channel. Ayan, tingnan nyo dyan. Oh, yan, oh. Oh, dahan-dahan. Oh, ayan. Ayan. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayan. It's beautiful. I'll go up there, and this one's I got there. So ayan na nga guys, oh look at that. Oh, di ba? Pak na pak, alam nyo guys, natatakot din ako dito sa height. Diyos ko, para ako nalulula, pero ano na to, todo na to. Hindi ako pwedeng gumitna at takot ako. Diyos ko, baka malaglag ako. Hindi naman nalalaglag, tingnan mo, puro rails, oh. Oh, ayan, oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda niya. Yung ako lang mag-isa, oh. May tao doon sa dulo. So guys, yung asawa ko nasa baba. Kasi number 1, takot na takot sa height yun. So, hindi ko siya mapilit, no? So, ayan na nga. Oh, ang ganda ng kulay ko dyan. Oh, dark na dark. Oh, I love my skin. Wow, pak na pak. Oh, di ba? Oh, glow na glow. Oh, pak. Ganun. So, ayun na nga siya. Hinahintay ako. Ayun. Ayun siya. Oh, ating. Ayun siya. Nakakuha ko ng magandang shots. Oh. Ayan, opak, hang a tire. What's that tire? Opak, oh. Ayan. So, ayan na nga guys, at maglalakad-lakad kami at papasyalin namin tong ano na to, place na to, no? Napakaganda dito. Oh, ang ganda ng kulay ko dyan. Oh, glowing na glowing. I love my skin. Barko, may dala-dalang mga kahoy. Siguro to namutol nang walang kasabi-sabi sa kanila, illegal lagi yan. Sigurado ako dyan, sure ball. Koblenz! To go to Koblenz! Woohoo! O, diba? Ang ganda, oh. Pak na pak, oh. Sundan natin ang barko.
Barkong Bapor. Ay, ang galing mo. Ano to eh? Barge. Barge yan, barge. Barge. Anak ng Pasig naman kayo. Tapon doon, tapon dito. Nahihiya yung asawa ko. Nahihiya siya kasi ang ingay ko nga. They have all the facilities there, or Thanks for watching.